family, Ella Gomez, Nino and Cesar and Ian Christian Rodelin Tolentino. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Father Raul de los Santos, Remigio Pangan, Mario Pasion, Sister Benita Reyes, Melissa Villanueva, Perry David, Eleanor Ventura, Irene Autencio, Nida Villanueva, Jose Palafox, Emily Ntacao Inove, Danny Madrid Sr., Hiroshi Sinohara, Selvina Larioque, Jennifer Lianzana, Leo Degardo, Philip Bautista, Aria Celeste Tolentino, Joyren Pacho, Oli Cortez, Ricardo Elahio Jr., Jerome Taruk, Bong Garbes Sr., at sa lahat ng kaibigan nating may sakit. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Annie Razon, pamilya ni na Antonia Josefina Guevara, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanito Lagazon, Cesar David, Nelson Garma, Mariano Campo, Merla Mangalos, Amado De Mata, Siriaco Rodolfo Toledano, Victoria Pamintuan, Emiliano Nieves Sablan, Jose Trin and Perla Yazon, Benedicto Tapia, Joaquin Christopher Balbido, Walter Autencio, Pio Tardesilia, Ronel Santiago, Albert Macapinlac, Alfredo Macapinlac, Gerardo Lapus, Victoria Lapus, Wilma Hirao, Felicidad Reyes, Consorcia Danganan, Gregoria Dalugdog, Robert Rapp, Robert Yap, Ruben Leonila Laksa, Narcison Milagros Castro, Mark Kevin Laksa, Corazon Carbunco, Pedro Lydia Nuki, Zenaida Deirit, Nicolas Enosepa Yutuk, Rodolfo Kembao, Alice Franco, Seferino Ristico Estrabillo, Petra and Claro Almario, Roger George Dizon, Roberto Rebese, Rupino Oliva Estrabillo, Remigio Senior and Victoriana Rosimo, Luciano Juliana Quizon, Armando Acuña, Maria Moralidad, Cesar Samson, Maria Clarissa Samson, Rigido and Rita Mañala, Norberto and Laura Balingit, Rogelio and Lucina, Arturo and Fe, Mariano and Merlita, Angela Estrabillo, Renato Carrion, Joaquina Lumanlan, Enrico Lumanlan, Mario Basilio, Salvador Coral, Virginia Coral, Teresita Coral Traboliza, Edgar Coral, Edgardo Coral Jr., Virginia Julian, Alfredo Julian Sr., Rebelinda Julian Biernes, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners. Magsilhod po ang lahat para po sa Oratio Imperata. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hiningi ng iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitila ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng inyong mapaghilam na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang atasan at tumuklas ng mga lunas at paraan upang hinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ang mga nalinang na gamot at ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang panindigang maglingkod at pagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtang nawa nila ang mabuting kalusugan,
Lingapin mo din ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa kabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghahaling kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluhati at mapinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. At lumpo ang api at
panahon ng anisagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan, sa pag ng Panginoon, bayan ngayon'y nakitipon upang pagsaluhan ng kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga minamahal na kapatid, ang Panginoon nga po ay laging sumasa atin, ngunit lalo tigit kung tayo'y nagdiriwang ng banal na misa. At lalong-lalo na ngayon, pinagdiriwang natin ang kapistahan ng ating patron si San Judas Tadeo, kasama ni San Simon ang Makabayan. Tayo po ay humingi ng tawad sa Diyos upang ang pag-aalay natin ng sakripisyong ito ay maging tunay na kalugod-lugod sa Kanya. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ako sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. kawan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo, Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Ika'y tagahilom naming makasalanan, O Kristo, maawa ka sa amin. O Kristo, maawa ka sa amin. Ika'y tagapamagitan ng Diyos at ng bayan, Panginoon, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka sa amin. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, iyong ipinagkaloob sa aming sambahin ang ngalan mo, bunga ng pangangaral ng mga apostol. Tugunin mo ang pagdalangin ni San Simon at San Judas para umulad lagi ang iyong sambayanan sa pagkakaroon sa pamumuhay ayon sa iyong kalooban sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pakinggan po natin ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Epeso. Mga kapatid, hindi na kayo dayuhan o taga-ibang bansa, kundi kababayan ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan. Kayo'y itinayo rin sa saligan ng mga apostol at mga propeta, na ang batong panulukan ay si Kristo Jesus. At sa pamamagitan niya, nagkaugnay-ugnay ang bawat bahagi ng gusali at nagiging isang templo banal. Dahil din sa inyong pakikipag-isa sa Kanya, kayo may kasama nilang naging bahagi ng tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Samahan po natin ang choir ng kantahin ng Salmong Tugunan. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Ang langit ay naghahayag na ang Diyos ay dakila. Malinaw na nagsasaad kung ano ang kaniyang gawa. Bawat araw, bawat gabi, ang ulat ay walang patlang. Patuloy na naguulat sa sunod na gabi't araw. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Walang tinig o salitang ginagamit kung sa bagay, at wala ring naririnig na kahit na anong ingay. Gayon paman sa daigdig ay laganap
yaong tinig. Ang balita'y umabot sa duluhan ng daigdig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Laganap na sa daigdig ang kanilang mga tinig. Pagbasa mula sa sulat ni Judas. Si Judas, na alipin ni Jesucristo at kapatid ni Santiago, sa mga tinawag na minamahal sa Diyos Ama at iniingatang para kay Jesucristo. Kaawaan at kapayapaan, pag-ibig, ang sa inyo naway paramihin. Mga minamahal, samantalang ako'y totoong nagsisikap ng pagsulat sa inyo tungkol sa kaligtasan nating lahat, ay napilitan akong sumulat sa inyo na inaaralan kayong makipaglabang masikap dahil sa pananampalataya na ibinigay na minsan at magpakailanman sa mga banal. Sapagkat may ilang taong nagsipasok ng lihim, yaong mga itinalaga ng una pa sa kahatulang ito, mga di banal, na pinalitan ng kalibugan ng biyaya ng ating Diyos, na itinatatwa ang ating iisang guro at Panginoong si Jesucristo. Ngunit kayo, mga minamahal, ay aalalahanin ninyo ang mga salitang ng unay sinabi ng mga apostol ng ating Panginoong Jesucristo, kung paanong sinabi sa inyo, magkakaroon ng mga manunuya sa huling panahon na magsisilakad ayon sa kani-kanilang masasamang pita. Ang mga ito ang nagsisigawa ng paghihiwalay, malalayaw na walang taglay na espiritu. Ngunit kayo, mga minamahal, papagtibayin ninyo ang inyong sarili sa inyong lubhang banal na pananampalataya, na manalangin sa Espiritu Santo na magsipanatili kayo sa pag-ibig sa Diyos, na inyong asahan ang awa ng ating Panginoong Jesucristo sa ikabubuhay na walang hanggan. At ang ibang nag-aalinlangan ay inyong kahabagan, at ang iba'y inyong iligtas na agawin ninyo sa apoy, at ang iba'y inyong kahabagan na may takot, na inyong kapuotan, pati na ang damit na nadungisan ng laman. Ngayon, doon sa makapag-iingat sa inyo mula sa pagkatisod at sa inyo'y makapaghaharap na walang kapintasan na may malaking galak sa harapan ng kanyang kaluwalhatian. Sa iisang Diyos na ating tagapagligtas, sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon, ay sumakanya nawa ang kaluwalhatian, ang karangalan, ang paghahari, at ang kapangyarihan sa kaunahang panahon at ngayon magpakailanman. Siya nawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo pong lahat.
Hallelujah. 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 Mga tapat na apostol ay nagpupuri sa poon sa langit habang panahon. Alleluia. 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 Sumainyo ang Panginoon, Sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong mga araw na yon, umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad at pumili siya ng 12 sa kanila na tinawag niyang mga apostol. Si Simon, na pinangalan niyang Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas at Santiago na anak ni Alfeo. Si Simon ang makabayan, si Judas na anak ni Santiago at si Judas Iscariote na naging taksil. Bumaba si Jesus kasama sila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahihirapan ng masasamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya sapagkat may taglay siyang kapangyarihang makapagpapagaling ng lahat. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
ang mga minamahal kong kapatid sa kaparian, Father Melchor at Father J. Carr, mga minamahal kong kapatid kay Kristo. Magandang gabi, magandang hapon po sa inyo lahat. At maligayang kapistahan po ni San Judas Tadeo sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating patron. Ewan ko kung napansin ninyo kanina, nung binabasa ang Ebanghelyo, na merong 4 na apostol na inirang ng Panginoon na magkakamukha, magkakahawig ang pangalan. Una ay si Simon na tinawag ng Panginoon na Pedro. Pagkatapos, meron pang isang Simon, si Simon Makabayan. Tapos, meron na namang isang Paris, si Judas, anak ni Santiago, at saka si Judas Iscariote. 2 Paris. Ngunit mapapansin ninyo, yung unang Paris, yung mga ito, bagamat nung naghihirap ang ating Panginoong Hesukristo, ay iniwan ng ating Panginoon. At si San Pedro pa nga ay itinatwa, nakilala niya ang Panginoong Hesukristo. Bagamat sila ay kapwa hinirang, kapwa rin naman tumalikod sa ating Panginoon, santo pa rin itong dalawang ito, sapagkat pagkatapos ng ating Panginoon ay mabuhay na maguli, sila naman ay nagsisi at nagpakita ng kanilang pagmamahal sa Panginoon. Yung 2 Paris, si Judas anak ni Santiago at si Judas Iscariote, iba naman. Silang dalawa, ang isa ay santo, yan, pinagdiriwang natin, kasama ni San Judas Tadeo. Ni Judas Iscariote, pinagdiriwang natin, siya ating patron. Ang ikalawa, hindi natin ipinagdiriwang. At laging sinasabi sa Ebanghelyo, pagbabanggitin siya, nagtraidor siya sa Panginoon. At bagamat, katulad din ng iba, ay iniwan niya ang Panginoon sa paghihirap ng Panginoon. Ito namang si Judas Tadeo, nagbalik loob sa Panginoon, samantalang si Judas Iscariote ay kilala hanggang ngayon na nagtraidor at hindi itinuturing na santo ng simbahan. Ano kaya ang gustong sabihin nito para sa atin? Ito po, lahat silang 4 ay tinawag. Ngunit, bagamat magkakamukha ang pangalan ng unang dalawa, magkamukha rin naman ang pangalan ang huling dalawa, si Judas Tadeo at si Judas Iscariote. Hindi po naging magkamukha ang kanilang kapalaran o pagwawakas. Ano ang dahilan ng kaibahan? Pare-pareho naman silang pinili. Hindi po ba? At pareho naman silang ipinagdasal ng ating Panginoon. Hindi po ba? At pare-pareho din naman silang sumunod sa Panginoon pagkatapos. Hindi po ba? At pare-pareho din naman nila sa iba-ibang paraan, iniwan ng Panginoon. Ngunit, bakit
nagkaiba. Sapagkat yung tatlo, Simon na tinawag na Pedro, si Simon Makabayan, at ang ating patron, si Judas Tadeo, anak ni Santiago, sila ay nagbalik loob sa Panginoon. Nagpasiya sila para sa Kanya. Sila ay tinawag, sila ay nagkulang. Ngunit sa kabila noon, nagtiwala sa Panginoon at nagbalik loob sa Kanya at sumunod na muli sa Kanya. Si Judas Iscariote, hinirang, ipinagdasal ng Panginoon. Iniwan din ng Panginoon. Ngunit, hindi na nagbalik loob sa ating Panginoon ayon sa ating nalalaman. Kaya, hindi siya santo. Yung tatlo, santo. Mga minamahal kong kapatid, anong lesyon ito sa atin? Kayo, ako, bawat isa sa atin, hinirang din, tinawag din, upang sumunod kay Kristo. Hinirang din, tinawag din, upang isugo ni Kristo sa mga tao at maghatid ng magandang balita. Kayo, ako, nagkakasala din sa Panginoon. Ngunit, kung ano ang kahantungan natin, depende kung ano ang magiging pagpapasiya natin. Kung ano ang desisyon natin bandang huli. Kung tayo'y magbabalik loob sa Kanya at mananatili sa Panginoon ang ating kalooban. Kaya ngayong araw na ito, na ating inaalaala si San Judas Tadeo at si Simon Makabayan, na kapwa tinatanaw ng simbahan ngayon na santo, hilingin natin sa kanila na turuan din naman tayo na magbalik loob sa Panginoon at manatili na sa Panginoon pagkatapos ng pagbabalik loob natin. Kahit na ano pang mangyari sa atin, kahit ano pang ating ginawa na hindi tama, kahit iniwan na natin si Kristo marahil o tinalikdan, ang turo sa atin ni Judas Tadeo, magbalik ka lang at pagkatapos manatili ka at ikaw din magiging santo na katulad ko. Huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Bawat isa sa atin, totoo, makasalanan nga. Walang hindi makasalanan sa atin. Pero ang higit na magandang katotohanan na ito, nagaanumang kalaki at karami ang ating mga kasalanan, tayo naman ay kaya pa rin gawing santo ng Panginoon. Depende lang sa inyo at sa akin. Depende sa desisyon ninyo. Depende sa pagpapasya ninyo. Kung kayo ay babaling sa Kanya at mananatili sa Kanya. Yan po ang mapupulot natin ngayon sa Ebanghelyo. Una. Ikalawa, may ikalawang parte ng Ebanghelyo. Pagkatapos na hirangin ang 12, ang ating Panginoon ay nanaog kasama nila sa isang patag na lugar. At yung mga tao, dinumog sila, nilapitan sila. Bakit? Sapagkat si Kristo ay nagpapagaling. Pinatatalsik niya ang mga demonyo. Pinatatawad ang kasalanan. Pinagagaling ang mga may sakit. At lahat gustong makahipo sa Kanya. Sapagkat pag hinipo siya,
ang kapangyarihan ni Kristo na magpagaling ay nararamdaman nila at sila ay gumagaling. Mga minamahal kong kapatid, yung Kristo na yan, na may kapangyarihan na magpatawad, magpagaling, magpatalsik ng demonyo, yung Kristo na yan hanggang ngayon ay buhay at hindi humihina ang kanyang kapangyarihan para magpagaling at magpatawad at magpatalsik ng kademonyohan ng ating buhay. Hindi na tayo makahahawak kay Kristo sa kanyang katawan ngayon. Hindi po, sapagkat si Kristo hindi natin nakikita, bagamat tayo'y sumasampalataya sa Kanya. Ngunit, hindi man natin maabot ng ating mga kamay ang katawan at ang laylayan ng damit ng ating Panginoon. Maaabot naman ng ating pananampalataya. At mamaya, mga minamahal na kapatid, kayo po ay tatanggap ng komunyon. Bago ninyo tanggapin ang komunyon, pakikita sa inyo ang Panginoon, narito ang kordero ng Diyos. Narito siyang nag-aalis ng mga kasalanan na sanlibutan. At sasabihin naman ninyo, hindi po ba? Panginoon, di ako dapat magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Sa pamagitan po ng ating pananampalatayang ganyan, naaabot natin ang Panginoon. Nahihipo natin siya, hindi sa pamamagitan ng ating mga kamay, kundi sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Kaya mamaya, anuman ang problema ninyo sa buhay, anuman ang sakit ng damdamin, o anuman ang bumabagabag sa inyong kalooban, sabihin lang ninyo sa Panginoon, Panginoon, sa isang salita mo lamang ay gagaling ako. Amen? Tutuhanin po ninyo yan mamaya. Tutuhanin ninyo at subukin ninyo ang galing ng Panginoon. Amen. Ipayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan kapangyarihan sa lahat, na may lagwagan ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Kristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ng mahal na Birhen. Siya'y naghirap, namatay at inilibing, nanawag siya naroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto tukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli na ng matay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga minamahal na kapatid, tumawag tayo sa ating Diyos at Ama na tayo'y tulungan sa pamagitan na rin ng ating Panginoong Jesucristo at sa tulong ng panalangin ng ating patron na si San Judas Tadeo. Sabihin natin, Panginoon, sa pamagitan ng panalangin ni San Judas Tadeo, dinggin mo kami. Panginoon, sa pamamagitan ng panalangin ni San Judas Tadeo, dinggin mo kami. Para sa banal na simbahang Katolika at ang mga tagapaglingkod nito, si Papa Francisco, Arsobispo Florentino G. Lavarias, Arsobispo Emerito Pasiano B. Aniceto, Padre Pete Valencia, na ating Kura Paroko, at ang lahat ng tanang kaparian,
lalo't higit sa lahat, ang mga naglilingkod sa ating parokya. Maging matatag nawa silang sandigan ng pagmamahal ni Kristo at ng pananampalataya. Manalangin tayo. Para sa mga namumuno sa ating gobyerno at sibiko, palagi sana nilang maisapuso ng tunay na paglilingkod ay isang moral na tungkulin. Manatili nawa silang maging tapat at may kapumbabaan sa pamumuno sa kanilang mga nasasakupan at pinaglilingkuran. Manalangin tayo. Para sa lahat ng dumaranas ng ibang-ibang mga pangangailangan, maging sa espiritual, physical, emotional o material na pangangailangan, lalo na ang mga nasa ating parokya, madama nawa nila ang kalinga ng Diyos at pagkalooban sila ng sapat na kalakasan, akayin sila sa tamang landas ayon sa kagustuhan ng Diyos. Manalangin tayo. Para sa ating parokya at mga deboto ni San Judas Tadeo, ang mga iba't ibang samahang ministeryo, organisasyon, mga manggagawa at antabay, pagkalooban nawa sila ng pagpapanibagong pananaw ayon sa kanilang ipinapangakong paglilingkod. Punuin ang pangangailangan ng mga kabataan, ang mga mahihirap at maralita, ang mga may sakit, ang mga inaapi, at nialipustang karapatan, upang tayo mamuhay ng naayon sa salita ng Diyos at sa pagiging halimbawa ng pagkakaisa sa komunidad. Manalangin tayo. Para sa ating mga kamag-anak at mga mahal sa buhay na nauna ng pumaraon sa kapayapaan ni Kristo, matamasa, nawa nila ang pangako ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Sa katahimikan, ating hingin ngayon ang ating pansarili at personal na kahilingan. Mahabaging Ama, tanggapin mong puspos ng pagpapala sa iyong mga kamay ang aming mga kahilingan at pagpalain mo ang mga ito. Manatili nawa kaming nagmamahal sa iyo habang kami nabubuhay at tumatanggap naman ng iyong kalinga. Sinasamo namin ito sa pamagitan ni Kristo ng aming Panginoon. Amen. For readings lang po, sir.
Magsayot po ang lahat para sa incensing. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo'y maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-ahay sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapanabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, kami nagpaparangal sa walang maliw na kadakilaan ni na Apostol San Simon at San Judas ay nakikiusap na tanggapin mo ang aming mga alay at akayin mo kami sa pagdiriwang na marapat sa pagtulong sa paghahain mo ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin, Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. itinaasan namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap sa pamamagitan ng giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol na kanyang mga katuwang sa pagiging pastol sa patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Pakumbabang sinasamo namin na kami makikinabang sa katawan na dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa, ni Florentino at Pasiano na aming mga obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo pakindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang purpuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Bilang mga magkakapatid, dasalin natin ang panalangin tinuro sa atin ni Jesus.
Hiniling namin kami yadiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang pagbabalik ni Jesucristo ng aming tagapagligtas. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, pinagkakaloob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mong tungayan ang aming mga pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng iyong simbahan. At pagkalooban mo siya ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo lahat. At sumayo rin. Bigay po ninyo ang kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Narito ang kordero ng Diyos. Narito si Jesus na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga tinatawag sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagkatanggap namin sa banal na pakikinabang, pinakikiusap namin ngayon puspos ng Espiritu Santo na pakundangan sa kagalang-galang na pagpapakasakit ng mga apostol na sina Simon at San Judas. Kami naway panatilihin mo sa aming ginaganap sa buklod ng iyong pag-ibig sa pamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo ang lahat para po sa announcements. So all of you, the late faithful devotees of St. Jude Thaddeus, we have a Fiesta second collection today for the Mother of Good Counsel Seminary as the beneficiary. Thank you. In commemoration of our dearly beloved who have gone before us, our parish shall hold a Triduum for the faithful departed on October 30, 31, and November 1, Sunday, Monday, and Tuesday. The Triduum culminates with the celebration of the Holy Eucharist on November 2, All Souls Day, at 6:30 in the evening. On November 1, our Holy Mass will be at 7:30 in the morning. On behalf of our parish priest, Among Pete Valencia, we would like to thank Most Reverend Teodoro C. Bacani, Jr., D.D., Bishop Emeritus of the Diocese of Novaliches, and his concelebrants for celebrating the solemn High Mass with us this afternoon. Let us give them a big round of applause. Thank you. Magkakaroon ng second collection daw para sa Mater Boni Concilii Seminary po. Data pong may ngolektanan din, ulitan niyo po uling eda padimdam dening tao. Pasibayo po atin tamo pong second collection. Kareta pong ipa may maldug kita second collection. Okay na la po. Okay. Okay na daw po, Bishop. Okay na daw po. Okay. Apo. Pagsitayo na po ang lahat. Kami pong tatlong pari dito sa altar ay sama-sama magbibindisyon sa inyo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating misa, humayo kayo, sundan ang mga yapak ni San Judas Tadeo. Salamat sa Diyos.